galing sa overheat. Napapalit lang ng coil tapos nag-overheat. So ito yung tinatawag natin COP. So yung coil and plug. Tawag na iba, individual coil. Mga kapatid mo. Paano check pag palyado to? So tatanggalin yung tornilyo ko dito. So mas maigi, kung may access kayo, huwag nyo nang tanggalin dito sa jacket. At maigi tanggalin yung tornilyo tapos iangat isa-isa para makita kung ang problema ito ko. So ito, halimbawa ito, tanggalin natin. Natanggal ko na yung iba. Ayan, halimbawa ito, kailangan pag inangat natin yun, mag-iiba yung andan na makina. Sabihin tumutulong siya, ayan tawag dyan yung balance test. Ibig sabihin tumutulong siya sa operasyon ng makina. Kapag inangat mo siya at walang reaksyon, ibig sabihin yun na may problema. So tingnan natin, ulitin natin. Pansinin nyo may ito, sana makita. Yun o, nag-iba ibig sabihin, gumagana siya. So yung sunod, gumagana. Ito yung padalawa. So gumagana din siya. At saka may lagitek, ibig sabihin may kuryente lumalabas. Ito yung una. Yun. So mapansin natin, walang reaksyon, ibig sabihin may problema to. Para ma-confirm natin, pwede kasi yung panggalingan ng electrical yung galing dito, pwede din coil, pwedeng spark plug. So para ma-confirm natin, pwede natin siyang pagpalitin. Kapag lumipat, pag kinabit natin dito at lumipat, ibig sabihin ko lang may problema. So dito nasubukan na natin, nilipat namin to kanina at hindi nagbago yung pinagpalitan. So confirm natin kahit bagong coil lang problema. So baka napagtan ito ng ka-overheat. Ngayon ang sunod na tinitingnan namin dito kung anong pinanggalingan ng overheat. Ang radiator niya hindi na original, tuloy-tuloy ang tulo kung mapapansin nyo. At saka ang isa pa, pinagdududahan dito thermostat. So para ma-check natin kung thermostat, kinakailangan panda rin natin ng matagal. Tapos tingnan natin yung temperature. So pag tinignan natin yung temperature, ayun o, antayin na lang natin lumampas siya sa normal niya. So patasin pa natin ng kaunti, tapos hawakan natin kung thermostat ang duda natin, kasi madaming pwedeng panggalingan ng overheat. Isa lang yung thermostat. So hawakan itong hose, yung upper at lower. So kapag matagal na lumampas na sa normal, hawakan natin. Pag hinawakan natin to, medyo mainit na to, ramdam na yung init. Tapos yung lower, hawakan mo din. So bali yung lower, ayun o, yung kanyang lower hose, kinakalang hawakan din. So katulad nito, nahawakan ko pa, walang pagbabago sa temperature. So malaking posibilidad ng problema nito ay thermostat. So titingnan pa rin natin, confirm natin, pero 80% na thermostat yung aking assumption na yun ang sira. So yun, pala na, pinabati ko yung shoutout muna tayo din sa ating mga unang tagapanood. So yung pamilya Koy team, saka si Sir Bukudlan, kapatid ni Bukudlan. So yan po, mga legit na supporter, saka mga legit na team leader at mga host. So kung bisitahin nyo si Pamilya Koy TV at saka si Sir Bukudlan. Okay, sa iba pa po, may kailangan shout out. Okay, ito yung bagong coil. Ayan, tanggalin ko lang. Ito yung bagong coil. Papalitan muna natin to. Yung palyado kanina, papalitan natin. Papalit natin. So, start natin. Gusto natin ka magbabago. Ngayon kung makapansin nyo, okay na yung under ng makina. So ito yung pinunta natin kanina. So start natin. Sana marinig lang. Yun o, lumalagay ka, nag-iiba under ng makina. So ibig sabihin, functional na siya. Coil ang sira sa palya. Wala na sa palya. Susunod naman natin yung overheat. Pinapandar ko pa rin.
additional info natin, ano, kapag ka ito nga katulad nito, hindi natin katulad nito, pinalitan na natin ang coil, na-confirm na natin na may problema dun sa cylinder na yun. Halimbawa, pinalitan na natin ang coil, ganun pa rin. Pero in this case, ano nga, coil natin confirm. Pero halimbawa, nagpalit tayo ng coil, tension wire, spark plug, ganun pa rin. Posible na may sira na yung kanyang cylinder. So, maaaring singaw ang valve, singaw ang piston ring. So, para ma-check naman yun, kinakailangan natin i-check ng compression test. So, dun sa video natin, dun sa channel ko, merong pag-check ng compression test. Paano ma-confirm na may problema ay mechanical o yung mismong makina na. So, dito sa anong to, confirm natin ang coil. Okay, so additional input lang yun.